Hello mga kato. Ngayong hapon mga idol. Welcome to my vlog. Karon pag-ura pa naman mong trabaho karon, nasugod na. Ug video si RD TV Vlog. Nagbagurbol sila kay nang sweldo daw, gamer daw kayo. Urot daw pangbayad sa utang. Wala na 'yung pagkaon. Wag gid idol, lisod kayo ning sa Manila. Wala tayo igurang yung pagkaon ng sweldo. Kulang pa sa pambayad sa utang, wala pa yung pang-allowance. Good. So mga idol, mga kababads. Ano? Yung mga kababads ko. Andyan sa ano nga Ating kainutil. mga idol. Bagol-bol sila kay wala kay sweldo, gamer na may sweldo. Good. Sige idol, good night. Ito lang, tamang lang video. Thank you. Na lang, subscribe. RD TV Vlog.